Okay guys, so this is Gigii and welcome back to another video, no? So sa video na to guys is pupunta tayo sa isa nating tropa, no? Finally nakapagtayo na siya ng physical store niya somewhere in North Caloocan. I think opening talaga ngayon eh. So tignan natin yung mga items niya and then, ayun, let's go! So as you can see, no, sa Vicas to eh, if familiar kayo dito sa place, no? Di ko alam tong daan na to, kung anong tawag dito sa daan na to eh. Tanga talaga. Other side kasi Labarte ang alam ko eh. Ano bang street to? Camarin Road. Okay. Camarin Road sila, no? Isa-share ko lang, no? Yung Honda ADV group sa North Caloocan kasi, minsan dito sila tumatambay kasi maganda kayong festo dito sa North Road, no? Pero ngayon lang talaga siya nagtayo ng physical shop niya. Kaya, exciting, no? Paano masabi? At least may mapupuntahan na tayo. Dati kasi, nung bumibili ako na item sa kanya, actually pupunta pa ako sa bahay niya since kakilala ko naman siya. Marami tayong pwedeng tignan. Sarap nun ah. Okay, so dito na tayo, no? So, nakatayo yung shop niya dito sa parang condominium na to, no? And then, ayan, no? MJ Garage. Okay, I think tayo pala yung una, no? Ayan na, di ba? Makita niyo mga naka ADV. Dadami pa yan, dadami pa yan. Dadami pa yan, antayin pa natin, okay? Libot muna tayo dito sa MJ Garage. Wow naman! Okay. Kitang-kita nyo na agad tong MJ Garage dito kasi ang laki ng tarpaulin nila eh, oh. Sa North Grove to, okay? Kaya makikita nyo agad to. Okay, so titignan natin yung mga items. Kita nyo pala, ang dami nang nakalagay, no? Punta na natin sa loob para makita natin kung ano pa yung mga binibenta. Okay, let's go! Okay guys, so papasok na tayo sa loob ng MJ Garage, no? So tignan natin, ha? Diba? Okay, no? As you can see, no? Nagbibenta rin siya ng fairings na, ano, alam ko galing Thailand pa to eh. And then, oh, ito, free susi. Okay? Pindutin mo na lang, may motor ka na. Gago! As you can see, no? Motor. Ito, nahirapan ako maghanap nito, pero meron na siya. Lady Novo, marami rin siyang parts ni Lady Novo, no? And then, ito, yung sinasabi kong ibubudol natin next time, no? JBT Performance Set, no? Masarap to i-vlog, eh. And then, madami pa, guys. Okay? RCB, and then may shocks din siya, no? And then itong bota, no? If you can see, no? Yung ginagamit ko sapatos pang motor, medyo negative sa eh. Okay. Siyempre, bibili din tayo na ito, okay?
Yan, may-ari. Si Sir Bin. Sir Bin, MJ Garage, okay? Support natin yan. Ang dami items sa ADV eh. Kaya nga ito guys, no? So, sinasabi ko sa inyo, medyo specialized tong shop na to for ADV kasi nga, ADV yung motor ni Sir Bin, no? Kaya, ang dami po ADV items and then, ayun. Meron din siya for iba eh, pero mostly yung mga makikita nyong parts ADV din, no? Meron nga siya mga pang-cleaning and other stuff pa. Pero, punta na lang kayo guys. Maganda dito, okay? Maganda dito. Ulit-ulitin ko pa ba? Support natin, support, okay? So, ayun lang. So, ang daming items guys, sinasabi ko na, no? Bisita man lang kayo dito para makita nyo. And pwede nyo siya i-PM sa Facebook dahil actually dun siya madalas kinokontak, no? Ngayon na siya nagka-physical store, kaya mas okay. Paalam na. Mamaya ulit. Bye-bye.